kapahong sa Welcome to Bisaya challenge o English challenge o Japanese challenge. Lahat ng tanang dagag challenge. Og dagag challenge. Sugod pa ka dahil. Oh, sige. Okay, Isa to. the challenge for today is the Bisayan people will be speaking Bisaya and I will translate into English, but I don't know how. Puro ra ni Bisaya. Pwede mag-Bisaya. English. Yes. Okay. Kanang Bitawan na to ha. Kung baka sabot ka sa Bisaya, sige. English ah. Oh, si una kita sunod. Ano? Sa kunay sud. Hit the hero. The pan? Sudan tiyo kagabi eh. Kani? Darna! Hotdog? Oo ka na. Hotdog? Ang saan na hotdog? Ito. Prito na init kay Ro. Aray na hotdog? Bitaw me. Mag-iyan na bitaw kay tanong ano ng Bisaya. Pero di mag-English tas. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Mag-French ka. Japanese ka, mag-Korean, mag-Chinese, pwede ka. Nani? English! Okay. Bisayan people versus Imo na siya i-plastar. Oo. I-plastar. Iplastar. Iplastar rin Sa na. naong nga libro. Naong nga libro. Book. Naong libro. Smart book. Naong. Hindi ko naman English yun namin yung sir. Yes! Naong nga libro. Naong libro. Yan! You're Bisayan! Oh, no! No sound! Naong is ano kasi? Tagalog, English. Face nga. Naong kasi. Libro. Facebook. Facebook. Naong na naman yung Gujana. Di ba siguro ni siya Bisaya? Hindi na siya Bisaya. Wala siya. Ay, naman. Oh, ginagawa. Nagtagalog pa kasi. Okay. Bitin natin. Sige. Okay, for our challenge for today, we will be having Bisaya versus English. challenge. Okay. So what's the punishment is? Mga tukag dagat, maligo ka dito. Maligo ka dito. Didi! Wala ka. Ganun ka lang yung bunga sa kagagapihan. Okay. Di! Ang bato! Joyce! Okay. Sige na. Okay. So, you start. Ikaw lang. Oh, sige. It's 2 versus 2. Giinitan na ko kayo ba? Galimutan ako. Ulo sa kape mo. Galimutan ako tungod sa gisuotan na wag na ako gisuot. Ano ako ka? Nag-short lang ni bro niyo. Feel hot? Feel hot. Oo, kaya. Hey, huli! Nag-start na pala kayo! Di ba? Speak English! Bigla sabihin nyo kasi i-start na. Dali. Okay. Nagsulti-sulti. Ay, nabuhin ang pinahog-joke ka to yung... Ano ba si ate? Sa una lamang liwi. Oh, hindi. Hindi Oh, ko sige. kasi. Pag sabi mo kasi mag-start na. Mag-start Okay. na ako. Ito. Oh, sige mag-start na ko. Kigwa ni. Okay. Start. Kuan, kana ang magawas pa ko or di na? Hot kay. Ay, Kenny, ano? Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ano ba? Simon. No! Kay giinitan No ako. tagline. Giinitan ako nya. Sabihin ko lang sa'yo. wait lang. Init to split! Let's say, grabe mo kasi init na to. Dara na! Dang, ang bato! Yes, over there. Okay, dihara lamang. Okay, over there. Dihara. Oh, dihara. For example, if she
Said na, ano ba? Ganito, ganyan. Dapat diretso no. Okay, so dapat diretso na. Sige. Ikaw magbantay na mo kung makasunod ng Tagalog. Tagalog, English, ano ba? Okay. Bisaya or Tagalog. English nga, white. Okay ra, English. English ra good. English ra good tam. Ay ka. Okay, time up. Pag lang ba English, okay lang yun. Ito lang, Sige, next. Sige, tayo Ikaw na. tag. Mami karon diri. Here. Kanang nami. Kasi Tagalog. Kasi Tagalog. Kay Bisaya na. Nami himoon nga ka na ba? Speak loud. Sige na mi. Nami himoon nga. Pwede yung speak Bisaya. Go there and say that na. Come on. Break it down. Ay magiguba. Magiguba ako. Ay, mag-get breaking the rules. Ang saya ganyan. Ambot! Wait lang, naghihintay kasi ako sa kanya kung anong sunod. Nakalimot ko Then, sa Bisaya. Pwede ba ito kuhan? I-sulti ito ka ng Bisaya, English, yung kataba. So, mga nag-H? Oo. What? Kataba. Cha. Pwede tayo sulti? Bari siya sa bari siya sa Ito, lisod nga. Wait lang na. English na lamang to. Yung Bisaya atong Buhay ba lagi yung si Bisaya to? Ay, so, okay. Ano kasunod sa kanya sinasabi? sa Bisaya Okay, atong type ha. Okay, suwag niya rin. Kasi type one ato nakalimot ko. Sa Bisaya, ano eh? Challenge. Sa Bisaya na. Okay, meron yan. Okay, here's the thing. If there's no Bisaya word, okay. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Laom kayo ba? Laom. Law mo sa tabay sa kalaw. Laom. O sige, kanino ka na lang. Swim? No. Swim? Sige daw, law. Sige. Laom nga ka ng kwarto. Kana ang na istorya. Ah, di. Laom is storya. So, daw, in the story? Di. Di, uy. I like that word. Kanang laom na ka na bang You know. laom na Mana na napulong, laom na pulong. Laom na pulong. Pwede Meeting. Pulong. Di. So, sara ka word. Pila na may minuto. Laom tayo na. Pulong. Pulong ba? Pulong ba? Pulong. Laom yan ang ayaw na pulong. Words. Para na mo laom tayo ang patong. Mayog yun. Very good. Yan sa may bottle to. Manami, Bisaya, English, challenge! What we are doing is I'm thinking. What are you thinking about? Wala na. Nagunaw na doon sa kana ang What are you thinking about? nagunaw na mo dito nga musa kay tatong kuan. Kanang Katawang- barko ba nga taas kayo? Katawang choir, katawang saging nga pangkot. Yes! Excited. I'm excited! Need to go there and shout, Darna! Okay. Gusto lagi lang eh. Lisod kayo ba? Unsay English atong kuan? Unsay English? Unsay Bisaya atong? Saging! Dali, katalinan ko na. Parang ako lang ang nahihirapan dito eh. Bao! I am trying also. Oh, sige na. Parang may habit ba? Ano ya?
Kung sa'yo mahita mo karong adlaw na to. Kung sa atong buhaton Today, karon. today, ayan nga. Unsay buhaton. What are we going to do today? Kay kuan man kay niya kay murag wa man ni exam. Ay! Exam today. Oh, sakto, sakto. Pwede kang try. It's okay, it's okay. Yan, yan. Pwede mo mo. Ginagawa mo. Exam. Ginagawa mo. Suroy nga to. You can go outside. Pwede mo Sakto dahil, sakto dyan dahil. Nasa na mo. Bisaya dahil. Uy! Exacto. Pwede mo magsuroy dito ay. Tingog yan dahil. Tingog dahil. Tingog. What's that? What's that? Tingog. Istorya to ang Tingog. Oh shit, tingog, tingog. Pardon me. Mga dagpang pulo na lang yung isang sa'yo. Wala makatawa na si Jam. French. Pardon me, my princess. Sige na. Sige na, istorya na. Init. Istorya na to. Day. Ano sa makaday? Mata na day. What's that you say? A coffee? It's a coffee. Darna! Sa una lamang ni. Oh, sige. Kaya ikaw na sa tayo, ako na sa akin. Ikaw na sa ito tayo para sa ilahan. Kaya na ni mo. Ay, sa kasi madalin ko. Okay, just tell me how was your yesterday. Ay, di sila na sa sila na sa imo istorya tayo. Tapos kita na sa imo badog. Kami sulte sa English, kami Bisaya lang ko. kami may mo. Muhubad ba? Muhubad. Inyong gisulti. Bakit ko niya? Kami speak English. Good, good. Easy for them. Ay, naman. She's like, Olivia Col. The Miss Universe is Nagunong sa usa sa istorya. Nagunong na sa. no energy. Oh, sige na. Okay. What is I think we know ano, translate it to Tagalog. And then you translate it. Sa Bisaya. Ha? In English. Kami mag-English na kamo mag-Tagalog. Baliktad na. Yes. Ay, naglisod na eh. Lisod. Hindi. So yung trabaho Siya para nga, nagkuhan na siya. English. Sayo ako. Speak English, I'll speak Tagalog. Okay? Oh, sige. Bye. Okay. Bye. Let's start. Ako ay nanlilimahin. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ay! It's a very deep word. It's a very deep word. What's that? Speaking English. We speak Tagalog because we speak English. Pakiramdam ko ako'y nanlilimahin. I feel that you feel ano, it's a very deep. You see Google? It's a very deep. We cannot dig in. We cannot dig in under deep. I'm going to sing. Wait. It's a very deep word. I Try can it. It's a very deep word. I can say. Pakiramdam ko ako'y nanlilimahin.
May nang liligya. Okay, you go with them. Okay. Sa kanila. Then, I'll do Tagalog. Okay. Doing ha? Do the English. Okay. Do the English. You have to do the English. Don't Google it! Because I'm so, that's why you need to, you need to try. Wait lang. Ayusin ko lang muna ang ating Huwag mo ano. naman pahirapan kami. How's our Zumba? We didn't go halfway. Okay, Tagalog ko para sa alam ko ay. Okay? Kita ka ba? Okay, kahapon, habang kami ay bumabagtas sa daan ay. While you walking there, no, you so beautiful in the road. So beautiful yan! Darna! In the seaside. Again, kahapon, habang kami ay bumabagtas ng aming While you daan. walking in paganda sa lugar na ito. Yesterday, when I was walking in Sa daang ito, Ginagawa mo. lugar na ito, Ginagawa mo. This way. on the way to this place, nakakita kami ng magagandang It's so tanawin. beautiful On in our the way here, we saw very beautiful scenery. At kami ay nasiyahan. I know, right? Lahat hawakan ng version niya. Ano, wala na. Okay. There's not message. Somebody to teach you. Okay? Yesterday. Kami ay nagagawin. We're so very... Ano? Ano yung nagagala? Rolling around. Nagagala? Uy! Joyous! Joyous! Joyous. Joyous! Ayan. Kumain kami ng And we're here, and we're here in front of the shade. We're here in front of the porch. of the pork. At aming... And where? And aming, kayo, kami ay We saw. aming natatanaw. We saw... Gandang malawak na dagat. Ocean! Ano yan? Ocean. Ocean naman yan. Yung harap kasi. Ayan. Ayan. At maraming mga bangka. And there's so many Floating. Bamboo. Nakalutang. Floating cottage. Floating cottages. At mamaya, Later. parang kasi pag-break. Later. Kami ay We sisid. going to the We're gonna dip. Darna! go there. At kami ay sasakay. We're gonna ride sa banana boat. In the banana One Next. Bawal na lang kilikili. Ginagawa mo. Ginagawa mo. There's no Tagalog. Hindi pa. Hindi po. Post mo na sandali. Ting ting ting. See you later. Hindi ko mahinuha